ka-Dragon na yan, good morning. Yan, last day na namin dito kala Sir Will. Pauwi na rin kami mga, siguro, yung habulin naming barko, 11:30. Pero maglalaba muna kami. Tsaka maglilinis din kami dito sa room na ginamit namin. May breaking out din pala dito. Ha? Find out kami, guys. Ginagawa mo. Pwede rin yung dito. Parang mas matagal pa eh. Kaya nga. Pag-itouch. Ayan o, ayan o. May ano po dito, may bakante pa. Pag nabili niyo pa ito, kalawang. Si Sir Will nag-jogging na naman sa labas. Araw-araw yan, guys. Tapos madalang din siyang magkain ng rice. More on siya, salad. Ito ihugas mo. Pasok na natin yung katawan natin din sa kawag. Hindi yan. Wow. Ay, di ba sabi naman tayo ito sa kanong rice? Ito pala, itong pinto na to, guys. Ayan yung room niya. Tapos, room na ng anak niya yan. Ito pala, guys, yung kanilang main door. Kaya lang hindi kami dito dumadaan kasi inaayos pa. Kaya umiikot kami dun sa gilid. Ayun siya, nagatakbo. Iniikot niya lang tong buong compound. Magkape tayo mga ka-Dragon. Good morning. Wala pa naman Good morning. Hindi pa yan pala. Lahat ng yung download na. Ayan, nagasangag ng kain si Tita Ligaya. Ang sarap. Ano? Ayan ang hindi ko sa Last day na natin dito, ante. Nakakamiss na. Minsan na-experience natin maging donya-donyahan. Dito sa bahay ni Sir Will. Na-experience namin maging... Thank you kay Sir Willie. Kahit paparo nakatulog sa merko. nakatulog kami sa may magandang kutsyon. May masugan turog ko no kutsyon. May masugan turog ko no kutsyon. Tapos naka-aircon pante na araw. Sa gitna ba naman siya, tapos balot siya ng comforter. Araw, mas turong na yan Ligaya. Nag-urok-urok pa eh. Sabi, 27 ko ako, hindi lamay kaya nasarapan lang. Kahit sa amin din, 25 yata nila. Sabi mo, kasi kita po Kitaan ng mga nakasombrahan. Kita eh. At pinatay siguro nakiduan kasi wala siyang Ano? Hindi man siya nag-phone. Madami ang guys.
Tinuro ka na pero ganyan Hindi lang. mag-igas. Ayaw man. Hindi, ano pa ng tubig dito. Wala ano yung Hindi namin ako kasama. Dahil yung labahe lang. Doon ka lang mo naman kusutin eh. mas gusto ko pa magkusot. Diba? Puro puti. Walang gamit ang ibang bansa. Ganito na yung mga ano yun. Huwag ko lang automatic na ko. Ayun na. Easy. Alexa, maglaba ka. Tanungin niyo dun eh. Turuan lang kayo. Pero sabi niya, open lang dito. Pag na-open na, okay na daw. Mm. Sabi niya, ining gano'n natin Baka ginabanlawan niya pa kasi. Kalma muna kayo. Okay. Nakaturog ka. Tayo. Walang ganto kasi sa bundok, guys. Na, nagdadaktul na tayo dyan. Yan, nagkuha lang dyan ng isang conveying sa loob. Hand washing. Ang aming gamit. Nasaan ba yun, sir? Itong mga tiles na, may ano pa siya, oh. Pwede pa mag-inlaw dito. Sir, kung man po burn out, hindi ko magkuhan. Burn out eh. Paano mo lagay mo sabon ay? Ando na yung sabon na ilagay na sa loob. Yun yan lang sabon mo. Yung ganyan o. Ayun nga yung sa may kayo doon. Pero mabula. No, siguro. Malaki na nga daw yun, sabi niya. Yung nailagay niya. Na, Ayun lang. sabon niya. Isa nailagay, iagis na lang sa loob. Pero tanggalin pa yung support. Hindi na. Hanggang Tapos yung sa niya. dryer pen. Para lang yung baby wipes. Kamangyanan niya maamin, guys. Kadami. Sabon. Oo. Wow, guys. May tira pa tayo sa aman. Makapatan natin yun. Go! Da! Okay na. Nagayat-gayat na yan. Ito na? Ibalik tayo natin yung kanin bunti, oh. So, sa tray. Yung nandiyan na yan. Yung ano? Ano ito? Ha? Yun si Sir Will, hindi po siya mag-breakfast. Katulad na sabi ko sa inyo kanina, ano lang siya, salad. Kaya malakas yung katawan niya kahit 72 years old na siya. Pero hindi halatang 72. Halatang mas matanda kasi silante. Tapos every day, every morning na nagja-jogging. Kaya, among as. Ama, salamat sa biyaya. Pinagkakadag mo sa amin. Silbing lakas namin ito ang magamit namin sa paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ng Jesus, ang laki ng tagapagligtas. Kain tayo mga kadrago. Breakfast po tayo. Kain po tayo. Sarap ng egg. Organic. Wala kang favorite ng balon. Charge mo yung cellphone mo na puro pang na naman yung gas-gas yun naman yun. Dom? Ano? Ano yung cellphone na lang Kay Lucas ka? Kasi kuya ba? Hello. Wala ba yung favorite ng balon? Wala eh, hindi lang ako eh. Next time na ulit. Next time, magulang na. Dito ako sa Ayan na, magbabacuum na ng kwarto si Galdo.
Ay, dyan. May bulsa. Sisipag lang makagdan. Yang Gusto nila ano kayo, parang naglalaro lang sila. may isa pang naman. Kapag yan. Kapag mo na yung isa. Ano daw niya? Pasado ba sila daw niya? Ligaya? Hard na ba sila daw niya? Oo Nagkakamot ka man ang ulo, parang di ko makursunada yung trabaho nila. Makati na ang ulo ko. Kanina pa. Oo, sabi mo yung pa. Kamo rin daw experience din daw ng Tiligaya. May gayam ato, sabi niya. Experience niya rin daw. May gayam panglinis ato ito na. Kaya mga doon na yun. Higop pa. Higop niya lahat ng buhok. Doon o. Huwag mo masain yung mga kwan. Wala nga. Dugag grass cutter ka lang. Dugag grass cutter ka lang. Ano, luto na? Luto na. Mabayag mo gaya. Baka sinit nyo naman kasi ng kwan. Matagal. Di ba ganyan din ka na yung unang bukas natin, te? Tapos nung nag-try ni Chacha, yung... 3 hours yan, ha? Opo. 3 minutes? Ay, 3 hours. Ito eh. Di tayo nakadunibos na kurintay. Hindi pwede siyang bawasan ng kwan. Kasi tuyuin na nga talaga siya. Tuyo na kasi yan. Bayad na gaya. 6 na oras na kagad. Yan. Tuyo kasi Pati yan. Ayan guys, nakapatuyo din sa wakas. Natapos din. Ngayon, ate. Tuyo na, ito yung kuto. Ito yung pangkwan niya, o, lakay. Pero ito na yung nilalagay. Ha? Parang dryer ka. Dalawang ganito ang ilalagay. Nakabango. Kaya nga.
yung tuyo din siya? Ito Oo. Masama ito. Hindi ko naman yun. Sa init. Ito. Init yung nag-ano. Kapatuloy. Hindi masyadong Yan. ito. Grabe. Ito lang yun, tayo. Yung parang wipes lang pala yung pabango. May ano yan, nakakulit yan sa tubig. Siya na magbanlaw. Ano? Amazing. Amazing stories. Alam nyo na. At least, ante, alam mo na, pwede ka na maiwan. Pwede na tayo mamasukan sa ibang bansa. Ganito kasi gamit nila. Sabi niya yung kanina nagapan siya eh. Ganito di pagkuhan tayo na masukan na sa ibang bansa. Alam na natin. Mag-apply na nga rin tayo. Sino mga kailangan? Pag-aralan lahat. Sino mga kailangan dyan ng caregiver? Hiling ko kayo na. Parang kamot kong tuloy. Ginantay nila, guys. 3 hours. Sige. Yun, napanda, kinaralagan na, guys. Sila mamiligan pa. Free car wash yan, ah. Kuya Dan, Ha? free car wash. Ganda ng pangkarwas nila. Talagang Nakita ka po na tayo rin yan. Na, digusan nyo matday talugan nyo, ah. Alam mong inabot kami ng ulan. sinabi mo na inabot ng ulan. Oo. So, ayan guys, ang balak namin ay 11:30. Sana kami babiyahe. Kaya lang ay si Papa nagpantay kasi nga nagpa-ultrasound pa siya sa Manila. So, baka alas 4 na yung biyahe namin sa barko. Pauwi namin doon. Yung treadmill okay pa. Baka pwede ito yung talante o ginto. Ito yung kanyang garage. Hindi pa dito po. Ang sudana yan. Ha? Ang sudana. Wala. Ayan, habang nag-aantay kami guys ng oras, manood muna tayo ng vlog. Yung nilalaban namin, di pa rin tapos. Sa Tijuan. So, ayan guys, bali paalis na kami. Kasaya ng mukha ng dalawa. Nagpaalam na kami kay sir. Nakakamis. Nakakamis. Di ba nakakalis? Nakakamis na agad. Kaya, Je, Sana makabalik kami na. Jeton, no? buhati ko kaya to. Ayun guys, bali pa uwi na rin po kami. Mag-meet up na lang kami nila ate dyan sa pier. Kasi parang stente lang yung nakakayan. Pinas ka na lang. Ayun guys, bali magpapaalam na kami kay Sir Willie at nag-oran na rin po kami. Yan. Thank you so much po Sir Willie. Hindi ko man po namin gusto umalis pero kailangan na rin po at medyo nagpapasarap na kami dito at marami pa pang trabaho si Dan. Ayan, thank you so much po sa pagtanggap po sa aming lahat at sa pagpapakain po sa amin dito. Yan, maraming salamat po. Thank you po kay Sir Willie. At nakapunta kami sa bahay niya. Maraming salamat po, Sir Willie. Thank you po, Sir Billy. Binigay mo po sa amin. Thank you po. Sir Willie, maraming salamat po at namit po namin kayo. Maraming salamat po. Ay, salamat. At syempre, mayroon din siyang bigay sa amin guys na ano. May sombrero. Sombrero. Kasi yung unang yung ginagamit namin dati, siya rin po yung nagbigay. Tapos, Para may kapalit palitan. diba? Talis ulit kami. Thank you po. Oh, ayan, take out namin guys. Oh, pinabaon ni Sir Willie. Yung kay Tita Alday?
Ano lang, ayaw mo pa magawa? Napasarap kaya ata sa aircon na. Po, dito na po kami. Thank you po. Thank you po, sir. Sa commitment po po. Thank you po. Bye po. See you po, Nay. Doon ka nasunan eh. Oh, ayos na tayo. Bye po. Dan tayo guys sa Lumihan, mag-try din tayo mag-lomi dahil masarap daw ang lomi sa Batangas. Lomi. Chachawi ng Mindoro. Kailan kang balik? Pasukan. Kailan pasukan niyo? Malambot nilagay dito sa likod doon, kapangit niya. Hindi ako makabot sa birthday niyan yan eh. Bye-bye, sir! Sayang. Hindi na pa nakita. Patututan niyo. Tot. Ayun guys, gusto lang naman namin kumain ng lomi, pero yung traffic grabe, ayaw kami pakainin. Alas 2 na, gutom ng person. Yung nakita natin eh, no? Nasa payag. At ito na yung lomi. Lomi. Grabe luto ano? Kailan nila? Sarap guys. Oh, ano to? Chicken skin. Sisig. Anong kaping may litong paksel? Ah, Long, may lechong paksiw, Long. Your favorite. Tingnan mo kung Ito guys, ano to, 700. Yung ganito kalaki, ito ay 600. Ito na yung in-order namin. Saan yung lechong paksiw? Ay, ito yata. Ay, iba. Ito po ang lechong paksel. Ayun daw lang, ah. Hindi na kahit Kasi daw bumat. kaya na kahit pula, di ba? Sarapin ito. Nasa labas. traffic. Ayun kayang kapihan mo, Kuya Dan. Agmal-malam. Wow, look at that. Gusto mong data. Ito ba lang? Buka mata kami. Ayan na. Ha? Data. Gusto mo na nakadilaw. O may lang. Lo, saan ang ano mo? Ayaw mo na yung sa baba? Painis. Lo. Wala po. Naulang. Nakulangan sa to. Lapit na tayo sa tiyan. Sarang wala. May lechon pa oh. Ante, Pasay, magkain ka pa. Kailangan pagpauna pa. Nagagalit na si Ante Pasay. Kasi pinapakain daw siya ng pinapakain. Sarong kahit ko. Tinibig na nga daw siya, gayahin niya si Sir Willie. Oo, sige ko niya, sagpaw, sayang. Tapos siya.
Pinakmit lang nga, dasagpaw na. Toppings gaya. Isumalaga. Abo niya mo pinanalo. Lang kami biro ko nila pang gaya Batangas. Tinanggap bago yung kainin. Guys, lugi sila sa may ano namin. Nakadalawang serving kami ng kalamansi. Pangatlo pa yan. Nagrarawat na kalamansi agito yun. Okay na lang sa kalamansi. Ayan guys, from 11:30 to 4 to alas 8 na naman daw ang biyahe namin. Dahil hanggang ngayon wala pa sila papa. Nakalis na yung barko for 35 na. So, ang next na biyahe ay alas 8 kaya nandito kami sa Centro Mall, Batangas. Ano muna. Ikot-ikot para hindi kami mainip. Mag-antay sa pier. O, Tita Legs, mag-shopping ka na. Ay, ang cute! Ma'am, 100 lang yan, ma'am. Magbili ka na, ma'am. Kahaba na ng uso. Look, kababa ng langit. Ante, nagbaba na yung langit. Wow, wow. Oh my God. Ay, mga ano ito, parang museum sa style. Ha? Ayun mga ka-dragon, nandito na tayo sa Batangas Port. So, si Papa andyan na. Hindi namin nakalain na pati si Ate Irene at si Kuya Alvin nasama sa Mindoro, kala namin. Kaya atid lang nila si Papa dito sa amin. Kasi nga, pina-check up nila. Pina-ultrasound nila kaninang umaga. Bali, pinick up nila si Papa kahapon. Ng hapon. Bali, ang sakay daw natin ay 7:30. Pasensya na guys kung may kintab-kintab dyan. Kasi fix yan guys. Fix. Paglaban. Maulaw tao. Paglaban sa ilog. Sila tayo rin pala guys. Dumating sila nung Friday ng madaling araw. Galing Singapore. Tapos uwi nila. Tapos uwi din sila. Balik din sila ng Singapore sa Lunes ng gabi. Tapos, di ba uwi sila ng Mindoro ngayon? Oo. Ang balik nila ng Manila. ay Lunes ng madaling araw. Oh my God. Parang natulog lang sila. Tapos gabi pa flight na nila pa Singapore. Kaya wala silang pahinga, ganun-ganun sila. Wala ka po. Hinirap nila yung sasakyan ni Kuya Juby. Mailido kaya yang eh. Tiyang yang ang uyan na Oo. Nailiw. Mailido na. Ikaw tayong nailiw ka na kay mama mo? Tayo. Masalabong mo lang. Lang, ano pa sa lubong mo lang? Bande. Ay, bande. Siyempre, nasa Batangas tayo kaya magbande. Anong bande? Pasalubong ng bayan, Papa bande. niya ay banana chip. Bandaroon bandi. Banana chip. Walang Banana S. chips na. Banana chip. Ano pang dalhin mo daw? Wala na. Ayan guys, nagmadali kami kasi nga para makapasok kami dito sa may may aircon. Tapos may table pa dito sa gilid. Ayan guys, mag-dinner na tayo. Jollibee. Ang mga mantaw na mag-asawa. Ang mantaw na mag-asawa, saan nakakarating. Sabi nila, lang. Maghatid lang. Yung pala, mag-uwi ng Mindoro. Itsura namin ay magulo. Pasensya na po. Ito na po yun. Buti talaga Si Andrew. Doon meron pa doon lang isa.
lapad ng higaan eh. Ha? Lapad kasi ng higaan niya. Ako rin di ako makatulog at bitin yung pa ako. Ako nang bago. Yung makatulog na noon. Ayan guys, bali pa daw na tayo. 10:50 na. Another 3 hours ulit from Abra de Ilog to San Jose. Si Balong diya tulog na takot daw. Baka ano na, alas 3 na kami makauwi. Makarating. Guys, samba na lang kami. Bawi ako dito sa sasakyan na to. Ayan guys. Si Anya daw, nagising na. Ano na yan? Ganyan. Nagising ka rin talaga? Nagigising ka din. Okay. Don't touch. Don't touch my face, tita. Tita Isa. Dahil dito ka matulog. Tara.